Mala may magpianing tayo ito akapun temo kasi kaya again no may mala may pwedeng ina ita kinachunit na akat nila utang kasi kaya kahit ito pa inin kalungkam na kalundam na kongin at siya mali ila hadlay salamin to sa mga pwedeng na chumen ko na dihang lalong simso kasi nasib na bang to ang aking azonin tunina ang ki toyin sinatua ang sabnoming kamit te ito ang sipsipit sa hadlay salamin
Deidan nei lowa I na sampen to ongi ipapasyan ngi na chupa hizabi. Jesu khaji ubi santa chanai tem chepte na khasyang thu makat na. Pentecost niya na nasip mabantunin ko te lazna to pao. Kalung sinter kita mzanin hituna tudo kamakiana. Kung ba na di mo na ko te nung simong zo khasyang thu. Ko te makailay la ko te kanpiin. Ko te hopi la to pa ko te sumakabay may bang yung kita kung laitain. Kagumpa to pa, Jesu min siyang husong kiapin, hitutin kong yan ito, Amen.